Do you believe that crypto is the future? Yes. Kaya lang, sa panahon ngayon, pandemic, daming mga trabahong nawalan ng trabaho, daming business na nagsara, halos buong mundo apektado. Kahit ako, tayo, apektado tayo. There are only some people na medyo okay sa kanila yung pamumuhay nila. Especially yung mga onliners lang or yung negosyo nila dito lang sa internet. Pero kahit na, marami pa rin yung negosyo na nasa online, apektado. Except si TikTok. So meaning, hirap ngayon ang iba, they can't afford to buy crypto even though gustong-gusto nila. Parang ikaw ngayon nanonood. Maybe gustong-gusto mo magka-crypto, kaya lang sa hirap ng buhay, every dime counts. No. But it doesn't mean na freeze. Wala na pag-asa. Meron pa rin. Because in this video, tuturuan ko kayo paano magka-coins or tokens ng libre without spending any cents or yung pera. Kasi nga, hirap ng pera ngayon. Yun. But, hindi to magpapayaman sa'yo kasi hindi naman siya. Pero pag marami kang oras, you can stack a lot of coins or tokens kung marami ka namang oras. So, may nag-text. Sir, anong magandang bilhin? Again, I receive a lot of chats and calls. Ano daw magandang bilhin na coins or tokens? Again, I am not a financial advisor. May Kishuino. Mayroon akong Kishuino. Pero, I'm not advising you to buy that. If you will ask me, may Kishu ka? Yes. Maganda ba yung Kishu? DYOR. Do your own research. Yun. So, I am not a financial advisor. I am just a crypto educator. And today, I will teach you paano magka-coins ng libre na walang binabayaran. So, if you like that topic, subscribe in my channel para marami kang makukuhang videos like this. Educational, updates, reviews, many more. All about cryptos. So, let's start. Una is yung tinatawag na faucet. Coin faucets, Bitcoin faucets. Yan. Yung Bitcoin faucets, ito, meron ako nito kanina, nag-login ako doon sa Cointiply. Diyan. Mayroon din sa KTEX. Cointiply lang tayo. Ito. Kanina. Gawa ka lang ng account. Ano lang naman to? Email lang naman kailangan. So, ito. Just play games. Ito. Kita mo ba? Yan. Just play games. You can also, ito may mga food puzzle quiz. And participate some surveys. And meron pa to play games, participate some surveys. And you have a certain task to, kanina nga nagka-coins ako kanina. Libre yon, libre. Visit nyo, i-research nyo. Ingay ng aso to, sasali din yata to ng libreng coin. So, i-research nyo, cointiply.com. Cointiply.com. May account na nga ako Kanina, nagka-coins ako kanina. I-research nyo, may instruction naman dito lahat. Just complete some task and bibigyan ka ng coin. Cointiply. Faucet ito, Bitcoin faucet. Itong Cointiply na to, sikat na sikat. This is very legit. Ang bayad nila halos million US dollar na Bitcoin. Just complete some task na hinihingi doon, then bibigyan ka ng Bitcoin. Visit nyo, cointiply.com. Pangalawa, airdrops. Kaya lang, ingat kayo, may mga airdrops na scam. So, punta kayo doon, dito sa site na i-recommend sa airdrops.io. Tika ha. Hanapin ko muna, airdrops.io. Yan! This is airdrops.io. Maraming mga airdrops dito. Ano ba yung airdrops? Mga baguhan. Hindi yun bomba na ihulog Airdrops,
They use it as a marketing. Oh. At saka para din yung circulating supply ng coin, dadami. And maraming magti-trade. Kaya nag airdrop sila. Isa sa pinaka the best na kung naabutan mo lang din, milyonaryo ka. Yung airdrop ni Uniswap. Ha? Last year, basta ang requirements doon, may requirements pag gumagamit ka lang ng Uniswap, sali ka na doon sa airdropan. They airdrop 400 Uniswap. Magkano ang Uniswap ngayon? Tingnan ko lang. Airdrop ay Uniswap. Ito. Uniswap. Tingnan nyo, Uniswap. Ang isang Uniswap is 1,270. Isang Uniswap. Airdrop lang nila yan sa napakaraming wallets. I forgot the figures, pero ang daming wallets. So kung kasali ka dun sa na-airdrop, libre yun. Libreng pera. 1,270 times 400. 400 uni yun 400 pirasong uni yung na-airdrop. So, 400 times 1,270. You have 508. No? 508,000. Libre ha. Libre yan. Airdrops. At saka yung 1 inch. Nag-airdrop din yung 1 inch ng 600 inch. 1 inch. Nag-airdrop din sila last year yata. So, magkano ba yung 1 inch? Isang 1 inch. Tingnan natin ha. Type ko lang. 1 inch. Isang 1 inch is 139 pesos. Isang 1 inch. Tapos 600 yung airdrop nila. So, calculator natin. 84, may 84,000, 83,400 ka na. Sakto, ayos na to pang pandemic, pang dami mo nang mabibiling nito, grocery. Libre lang yon, airdrop. Yan yung purpose ng airdrop. Ang purpose ng airdrop is for marketing nila yan at saka yung circulating supply, dadami. Plus, maraming magte-trade. So, maswertihan natin yon, ayos. Doon mo makikita yan sa airdrops.io na site. Doon lang kayo pumunta kasi yung iba scam. May link na nilalagay. Pag pindot mo, ayun, ubos yung nasa wallet mo. Kunti na nga lang yung coins mo, pinaghirapan mo, wala pa, na scam pa. So punta kayo doon sa airdrops.io. May mga dyan, may mga steps by steps guide paano makasali sa airdrop. Ayos. At saka yung isa, bounty. Dalawa yung airdrops and bounty. Yung bounty naman, nasa Bounty 0x. Bounty 0x. Wala pa ako account nito. Gawa ko mamaya. This is Bounty 0x. Ang gagawin mo lang dyan, bibigyan kanila ng tokens or coins if masunod mo yung, it's a win-win situation. Marketing pa rin. Yung Twitter nila or yung Facebook nila or may, i-repost mo. Parang i-market mo. I-market mo yung nila. And bibigyan ka nila ng coins. Andun yung mga instruction. Basahin nyo. Bounty 0x.io. Yun. May mga free din na coins doon. Free din na makukuha doon. And punta ka rin sa Coinbase Earn. Coinbase Earn. Yung Coinbase Earn, iba yun. Mag-aaral ka doon. Pag-aralan mo yung isang coin or token, tapos bibigyan ka nila ng mahal pa naman. May tag $9, may tag $20, may tag depende. Coinbase Earn, punta din kayo doon. Just follow the instructions, mayroon naman doon naman. Coinbase Earn, punta din kayo diyan. Mag-aral lang kayo sa Coinbase Earn. Dami naman diyan, mamili ka diyan. Start course lang, may nakalagay start course. Kasi pumunta ako kanina, pinindot ko start course. Tapos mag-fill up ka lang, name, address. Yun lang, bibigyan ka nila ng coin. Coinbase Earn. And publish 0x. Ito sa mga mahilig magsulat. Magaling ka sa pagsulat. If may mga vlogs ka about cryptocurrency, about the market, about the lahat ng mga topics doon, news, bibigyan ka ng tip. Libre pa rin yan. Punta ka lang doon sa publish 0x. Follow the instructions again. That's very good. And if di ka di ka mahilig magsulat, kasi hirap pa. Kahit ako, di ako marunong sa vlog na yan. Ang gawin mo, punta ka sa gaming. Gaming side. Maganda yung gaming side. Puntahan mo yung Townstar at saka yung, hanapin ko. Townstar Gala Token. Gala Token yung mapanalunan mo. Bibigyan ka ng Gala Token. Gala Token. Ito, Townstar. Yan.
Pinuntahan ko rin to kahapon. Puntahan nyo, register ka lang. Register ka muna. Ang Town Star na yan, naglalaro kayo for sure nung Farmville. Parang Farmville. If kasali ka dun sa top 200 na may-ari ng mga lugar-lugar doon, bibigyan ka nila ng token. Gala token. Ayos ba? Pwede mo ibenta. Ang iba dyan, malaki income nila dyan profits nila. Naglalaro lang nan. Naglalaro ng game na to. So, and last, yung sa Reddit. Bali, mag-comment ka lang doon kung magaling ka sa ganyang mga comment, Reddit. So, yun. Those are actually, marami yan, pero yan lang yung na-research ko, na legit talaga, na i-recommend ko sa inyo. Kung kayo ngayon nanonood dyan, may mga ways pa kayo, i-comment nyo. Para at least magka-free crypto coins or token tayo. So, pwede ka doon sa faucets, Bitcoin faucets. Doon sa, iiwan ko yung mga links dyan. Lahat ng links, iiwan ko dyan. Sa Cointiply, pwede ka rin sa KTEX, may faucet din doon. KTEX is also very good. Marami din faucets doon sa Bitcoin. And airdrops, punta ka lang sa airdrops.io. May mga requirements doon, sundin mo lang. And Bounty, pwede ka rin doon sa Bounty. Twitter, mga Instagram post nila, i-share mo lang. Doon naman yung mga guide doon kung paano, sundan nyo lang yun. Pwede rin kayo doon sa Coinbase Earn. Nag-aaral, yun, ang learn while earning. Pwede yun, learn to earn. Yun, learn to earn. Mas maganda pa yun. Tapos, habang natututo ka, pwede ka gagawa ng vlog. Kasi natuto ka na Ilagay mo doon sa publish 0x. Another coin na naman yun. Kung hindi ka mahilig sa mga ganyan, hindi ka mahilig mag-aral, hindi ka mahilig mag-publish, laro-laro ka na lang. Maglaro ka doon sa Town Star. Gala token yung makukuha mo. At saka may isa pa nakalimutan ko. Ang ganda yun. NFT din yun. Bibigyan ka ng rare NFT. Mahal pa naman yun. Research nyo na lang. So, those are the ways para at least kung marami ka lang oras, sure po, marami ka rin mga token na ganyan. So kahit sa pandemic tayo, kahit medyo mahirap talaga kasi apektado tayong lahat, naghahanap pa rin ako ng paraan para magka-coins kayo ng libre. Ako sa private group ko, may kunting kasi may kunting grasya minsan. Yun, sinishare ko alam ko naman yung iba kasi diyan nahihirapan, walang tapos gustong-gusto nila ba. Kaya yun, nagpaparaffle ako. At that's a very very small just never mind. So those are the guys, the ways na at least yung iba na gustong mag-start ng crypto, don't buy it, just earn it, di ba? Because na taan Because actually it's not free, because ginamit mo yung oras, di ba? Yung oras mo, yung energy mo to whatever, nanonood ka ng movie. Kasi doon sa Cointiply, pwede ka manood ng movies doon. Yes, pwede ka manood ng movies doon or videos, tapos bibigyan ka ng coin. Pwede yun. You're still, nasayang pa rin yung mga oras mo. So, kung wala kang pera, walang budget, at gusto mo magsimula sa crypto, then don't buy it. Earn it. And those are the sites na puntahan nyo. Yung at saka link nasa ilalim. So guys, if you want more videos like this, subscribe in my channel at tutulungan kita in your journey sa crypto mo. Nagsisimula ka pa lang. I'm here to coach you. I'm here to help you sa hanggat kaya ko. Especially ngayon, pandemic, alam ko, mahirap ang buhay. Pero, ang buhay ay weather lang daw. Magsikap pa rin tayo. This too shall pass. Malalampasan natin to. Ha?